Hindi nagpahuli sa ginawang National Day protest ng hakbang ng maisog ang mga Cebuano. Nais na daw nila na magkaroon ng pagbabago. Narito ang balita ni Charmaine Balagon. Mariin ang panawagan ng mga Cebuano sa gobyerno natin ngayon. Yan ay ang ipagpatuloy ang nasimula ng Duterte administration. Konkretong accomplishments, maging ang kapayapaan at hindi digmaan sa issue ng West Philippine Sea. Hindi na rin kaya ng mga Cebuano na tiisin ang pamamalakad ng kasalukuyang administrasyon ni Bongbong Marcos. Tulad ng mga nagsasabi na sila ay nabudol, aminado rin ang ilan sa mga ito na sila ay nauto sa pag-aakalang itutuloy ni BBM ang mga nagawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang sabi nila, ipapatuloy daw yung Duterte administration na nasimulan. Pero nakita natin, bumalik yung mga droga, bumalik yung krimen. Natatakot kami sa mga anak namin. Pino na rin ni Clark ang pamahalaan sa tila pagpapalala ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea na pinangangambahang mauwi sa gera. Parang downwards na tayo eh. Yung kay Duterte, maangat na ngayon. Tapos ngayon may kalalabanin pa nila ang China. Hindi na nga nila mapaglalabanan yung mga poverty, mga nagugutom, ang mahal pa ng bigas. Ayon naman sa political vlogger na si Elmer Hugalbot, tinutulak ng Marcos administration sa kapahamakan ng bansa para sa interes ng iba. Dahil nga sila ay subservient no, sa interes ng mga Amerikano, yan ay nagdudulot ng matinding danger. No? At dapat hindi yan ang tinitingnan ng administrasyon ngayon. Dapat yung kahirapan, yung inflation, yung tumataas na presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na yung paglugmok ng ekonomiya. Pero sa tingin natin, talagang ipapahamak tayo ng administrasyong Marcos na ito. Bunga na rin ng kanilang desire na mapasa kanila ulit. Yung mga tagong yaman nga nila na nandun nga sa Amerika. Kaya binigyan niyang puwang yung 9 EDCA sites no, na alam natin na talagang merong plano pa na magiging 16 or 15 na ata. Naniniwala naman si Hugalbot na kaya pinapainit ang usapin sa West Philippine Sea ay upang mapagtakpan ang mga hindi natupad na pangako sa taong bayan sa kanyang 2 taon na panunungkulan. Yung mga iba't ibang disinformation campaign na ginagawa nila ngayon para pilit tabunan na 2 years na yung administrasyong Marcos pero wala pa rin itong konkretong naisagawa para sa katuparan ng mga promises niya during the campaign. So simple lang naman ang hinihingi ng Pilipino. Deliver to us what you promised, and apparently he's not delivering it. In fact, he is leading us to the very dangerous, precarious position of a war in the Indo-Pacific. Sa halip naman na pakikipaggera sa China, binigyang diin ni dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez na dapat pagtuunan ng Marcos administration ang mga kinakaharap na problema ng mga Pilipino. Ang dapat inilunsad ng gobyerno ay giyera laban sa kahirapan. Giyera laban sa kagutuman, giyera laban sa unemployment, giyera laban sa underemployment, giyera laban sa corruption, giyera laban sa criminality, at giyera laban sa droga. Hindi giyera laban sa bansang China. Ang kinakailangan natin pagsama-samahan kung tayo ay makikipaggera ay yung gera na makakapagbigay buhay, makakapagbigay pag-asa at makakapagbigay trabaho sa ating mga kababayan. Yung gera na bumubuhay, hindi yung gera na kikitil at papatay sa napakarami nating mga Pilipino. And that includes me and you. Maging ang supporter ni BBM noong nagdaang eleksyon ay hindi na rin nasikmura ang mga nangyayari ngayon sa gobyerno. Hindi naman ito inakala na marami na rin ang nananawagan sa pagbaba sa pwesto ng Pangulo. Hindi namin inaasahan ang daming tao. Hindi naman pinaplano to, but we are so glad na ang dami na pala mga Cebuano nga galit
Galit na galit. Pakita mo yung mga tao dito. They're clamoring for BBM to resign. Samantala, matapos ang Grand Caravan, nagsagawa rin ang mga lumahok sa National Day protest ng candlelighting and prayer. Nakiisa rin ang KOJC Cebu sa mga lumahok sa naturang aktibidad ng maisog para sa panawagan ng hustisya at kapayapaan sa lahat ng KOJC missionaries at kay Pastor Apollo Sikibuloy na ngayon ay isa sa mga nakararanas ng hindi makataong panggigipit mula sa Marcos administration. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito ang inyong citizen correspondent mula Cebu, Charmaine Balagon, SMNI News.